So, ayan. Hello everyone. Tamad ka nga ba? Or sa pang question, why are you not accomplishing your tasks? So, malaking problema yan sa atin. So, bago tayo magsimula, my name is Gerard Ronquillo, and I am a teacher, and also was a student. So, alam ko malaking problema to sa atin, and susubukan natin na explain sa inyo at tulungan kayo kung may magagawa tayo dun sa problema na yun. So, introduce lang muna natin yung problem. Hindi mo nagagawa yung mga tasks mo, hindi ka nakakapagpasa on time, and kahit alam mo may oras ka pa, hindi mo ginagawa. And I would like to assure you na hindi ka tamad, but you're more of unmotivated. Pero saan nga ba nanggagaling yung kawalan natin ng motivation? So, sa work, kailangan matapos to within the next day. Pero, mas pinili mo mag-social media, mag-Twitter or mag-Instagram, or kung anumang bagay na mas nagpapasaya sa'yo. Diba? And sa school, alam mo yung deadline ng essay mo ay next month. Pero gumawa ka 3 days before yung deadline mo. Yan, common examples yan kung dito sa topic natin na hindi mo nagagawa yung mga tasks na dapat ginagawa mo na. Okay, explain naman natin yung mga possible reasons kung bakit hindi mo nagagawa yun. Partly kasi kasalanan mo, partly. Pero yung ibang dahilan hindi mo naman control. Like, for example, possible na dahilan is baka may ADHD ka. So, hindi naman natin sinisigurado na yun yung dahilan, pero baka yun yung dahilan. Baka may undiagnosed ADHD ka. Mostly present to sa mga bata and hindi sila nabibigyan ng pansin, lalo na sa atin sa isang third world country, diba? Sa public schools, nalalabelan agad yung bata na tamad at walang kusa, di ba? Pero baka kailangan lang natin ma-diagnose yung bata para matulungan natin. Kailangan muna natin intindihin yung bata para matulungan natin, di ba? Next is, yun, pwedeng hindi mo na work on yung executive function mo. So, may ibang tao na swerte at na-workout nila, na-practice nila yung executive function nila ng maaga. May kagaya nung ate ko, kaya niya mag-focus ng sobrang tagal. Kapag may pinapagawa sa kanya, gusto niya tapos agad. Pero pag ako, hirap ako mag-focus kahit 30 minutes. Yun, siguro, todo na yan. Pero most of the time, nahihirapan ako. Next is, pwede rin naman kasing meron ka dopamine addiction. Ito yung pinaka-gist ng ating topic ngayon. And yan, explain muna natin kung anong dopamine. Hindi na tayo magpapakalalim. Ang dopamine ay isang chemical sa utak. Tawag sa kanya happy chemical. Releasing happy chemical. So, something like that. So, nakukuha natin to kapag nagbasa tayo ng libro, kapag sobrang uhaw tayo, tapos uminom tayo ng tubig, sobrang nag-crave tayo, diba? Kagaya nito, kape. Dito sobrang addict. And yung iba naman, kapag nagbabasa ng libro, or gutom ka, nakakain ka, nakatulog ka ng matagal, sobrang sarap sa feeling nun. So, yun yung mga iba nating nakuha ng dopamine. Pero, explain natin yung high dopamine chores na baka nakakasira ng sabihin nating routine mo or ng skills mo sa buhay. One thing na high dopamine is yung cellphone. Hindi yung mismong cellphone. Kailangan mag-agree tayo. Hindi ko naman kayo pinipilit, pero isa sa mga bagay na nangyayari is nakakasira sa atin yung technology, which is hindi dapat. Ginawa siya para matulungan tayo, diba? Pero yun, example nga na high dopamine is yung Facebook, diba? Pag may nag-like, or may nag-heart, or may nag-react sa post mo, sa picture mo, sarap sa feeling, diba? Sarap sa feeling. And then, Instagram, kapag masyadong maraming likes yung picture mo, diba? Or my day mo, Twitter, masarap sa feeling na nakukuha natin. So, isa siya sa reward. Para siyang reward. Yung dopamine na yun, para siyang reward.
Pero hindi rin naman siya masama. Actually, isa siya sa mga nag-motivate sa atin na mag-work. Kasi, we'll get a reward. For example, nagtrabaho ka ng 1 month and i-reward mo yung sarili mo ng favorite mong Xbox or let's say, bagong cellphone. So, yun yung reward na feeling mo na matagal mong pinaghirapan, nakuha mo. Pero ang nangyayari kasi ngayon, partly tama yung mama mo. Anong sabi ng mama mo? Kaka-cellphone mo yan. Hindi ko naman ina-agree, pero partly tama yung mom mo. Kasi masyadong mataas yung dopamine na nire-release ng phone. Sa pag may nagre-react sa memes mo, every time na nag-notify, parang ganito. And then, kapag nakikita mo yung red na number, na kung gaano karaming notifications na yung meron dun sa post mo, or sa tweet mo, or sa picture mo. So, yun yung dopamine na nakukuha mo. And, ang ganito kasi yung explanation dyan, since sobrang sanay ka na sa sobrang daming amount ng dopamine, hindi ka na nasasatisfy sa mabababang levels ng dopamine. For example, sobrang nasanay ka na sa meat, diba? Sobrang sanay ka sa meat, sabihin natin every week nagsasamgyupsal kayo. Tapos, ngayon, hanggang once a month na lang kayo. Hanggang once every 5 months. So, naninibago ka. So, ganun yung nangyayari. Na parang binigyan ka ng sobrang dami, tapos unti-unti tinatanggal. So, sobrang sanay mo sa sobrang dami, na-tolerate mo yung ganong kataas, na-tolerate ng utak mo yung ganong kataas. Kaya nahihirapan ka na gawin yung low dopamine chores, which is yung nawala mo ng hobby, which is reading a book. Pwede, diba? Pwede rin namang yung ibang ginagawa mo, art, diba? Nasasatisfy ka dati pag ginagawa mo yun. Pero ngayon, lesser na yung feeling na masarap kapag ginagawa mo yun. Kasi babad ka na sa cellphone mo, kakagawa ng memes, kakashare ng memes. Hindi masama yun, huwag lang sobra. Anything that is excessive is bad. Okay, tandaan natin yan. And aminado ako na minsan sobrang natatagalan din ako sa kakascroll kung may nag-like ng post ko, and we all crave for that particular thing, which is attention, diba? Something we ask of people, something that Facebook, that social media, and other things offer to us. Meron kasi binibigay sa atin na attention. So, yun, ipo-point out ko lang rin sana na hindi rin maganda sa mga bata na, lalo sa mga younger kids, na nasasanay sila sa social media, not social media, sa phone. Kasi sobrang importante nung pagkabata na yung stage na yun. Sobrang crucial nun na dapat na nurture sila ng mga skills, ng other things na hindi na-addict sa dopamine. Sobrang nasanay sila doon, mahirap na, diba? So, ayun, meron tayong mga possible solutions na nanonote ko. Okay? So, first one is kung may ADHD ka talaga, meron din kasi sa adult, pero lesser lang yung hyperactivity. Ayun, get diagnosed. Kung kaya naman ng pera, get diagnosed and get professional help. Seek professional help. Next is, it's not too late to work on your executive function skills. Yan pa rin yung workout ko hanggang ngayon. Sinusubukan ko gumamit ng notes, ng to-do list, ng any visual reminders para magawa ko kung ano yung dapat kong gawin. And next is, subukan mong balikan yung mga dati mong nakalimutan ng gawin. Mag-try mo ulit mag-draw. Pero di ba, nadidistract ka pa rin sa phone. Mamaya didiscuss natin yan. So, akin ang ginawa ko, bumili ako ng fidget spinner. Yan, pang-aliw. And then, ito, natutunan ko na rin kung paano mag-solve ng Rubik's Cube. So, pag bored ako, marami akong option. Diba? Tingnan mo ako. And marami akong option. First is, pwede akong mag-cellphone, pero kadalasan ina-avoid ko na. And next is, pwede akong gumamit itong fidget toys ko. And, yun. Look for someone to monitor you kung seryoso ka talaga sa pagka-quit ng Facebook or social media or
or games, kasi pati games nagre-release, hindi naman masama yun eh. Pero wag lang sobra nga, sinasabi ko nga kanina. Yung ginawa ko, in-uninstall ko yung app. Yung iba kahit i-uninstall, hanap-hanapin mo pa rin eh, diba? Minsan matatempt ka pa rin na i-install ulit. Pero pwede mong gawin, pag na-uninstall na, pwede rin yung app lock. Pag na-lock na siya, so may particular password lang na pwede mag-open nun. Yung ginawa ko kay ate, pinalock ko yung apps. Actually, maraming apps. So, ayun. And then sa browser ako gumagamit. Nabawasan siya, pero hindi pa rin ganun kataas. So, ginawa ko, ayun, in-uninstall ko, pati nga browser, pina-app lock ko. So, siya lang nakakaalam ng password. So, hindi ko masyadong ginagalaw yung phone ko. And next is, ano pa ba? Subukan mo mag-dopamine detox. Didiscuss natin yung next time. Pero yung dopamine detox is something that you do na ina-avoid mo lahat ng high dopamine chores na ginagawa mo kahit isang araw lang. Okay, so yun muna ang didiscuss natin. Hindi ka tamad, tandaan mo. Sobrang unmotivated ka lang kasi nasanay ka sa high dopamine chores. And ito pa yung mga pwede mong gawin na ginagawa ko rin ngayon, which I'll help you with naman next time. And I feel so much better right now. Hindi gaya last time na sobrang cellphone lang yung pinagkakaabalahan ko. So first thing I do in the morning is I meditate. Don't push yourself to do it ng matagal. Start with 1 minute, 2 minutes, 5 minutes, hanggang 10 minutes. Hanggang magustuhan mo na siya. Ako regularly nagagawa ko na siya ng 5 minutes. And yun, sarap sa feeling. Next is workout. Yun. Kasi pag nag-workout ka, na-energize din yung katawan mo. Nare-ready mo yung katawan mo na may gawin for the day. Next is, yun, kumain ka rin ng tama. Eat healthy. Diba? Kasi, masama sa pakiramdam kapag gutom ka. Next is, aside from diet, drink more water. And next naman, ayun, kapag umaga, unahin mo yung sarili mo. First hour, ibigay mo sa sarili mo. Yung mga susunod na, sige, go for work, go for school. Pero yung first hour, bigay mo sa sarili mo. Huwag sa cellphone, tanggalin mo yung cellphone, focus on yourself. And then, yun, work on your sleep habits din. Importante na at least 8 hours yung sleep mo every night, diba? And, yun, may mga hindi ako nasabi. Pero, ayun, alam kong yung iba dito nasa Gen Z na sobrang depressed kung bakit sila sobrang addicted sa memes. Pero hindi ko kayo masisisi. Halos naging parang sakit na yun ng generation natin. Kasi nasanay tayo na nabibigay agad yung gusto natin. Pero may magagawa ka pa. Hindi lang naman to para sa mga estudyante. Hindi lang rin to para sa mga bata. Kundi para sa mga kapwa ko, teacher, kapwa ko may mga nagsasuffer sa ganito. May magagawa ka pa and it's never too late. And it starts today. And if you like this video, I hope na you subscribe and like, diba? Please like button, click the like button for more videos like this. And yun, sana nagustuhan nyo and goodbye. Bye!